sipag at tiyaga. Dagdagan mo ng konting tiwala, sigurado may maabot ka. Dahan-dahan lang, huwag kang magmadali. Magpakumbaba kahit wala sa'yong mali. Huwag mong isipin kanilang mga sinasabi. Tignan mo ko chill lang, pakapi-kapi. Tapos sila nai-stress na, wala akong pake. Akala ko dati ang buhay ay sobrang dali, pero hindi. Mahirap kapag wala kang sipag at tiyaga. Ika'y parang walang kwenta. Maghihintay ka na lamang ba ng plano ng Diyos? Kung ako sa'yo, kailangan mo na rin kumilos. Dahil lahat ng to ay para sa'yo rin. Kung ako sa'yo, huwag kang tatamarin. Kilos lang ng kilos, gawa lang ng gawa. Lunukin mo lang lagi ang iyong kaba. Minsan na rin sa landas ko ay nawala, pero di ibig sabihin na katapusan ko na. Huwag na huwag masusukuan ng pangarap.